Pauwi na kami. Uuwi na. O, anong dala nito? Palakad. Uuwi na. Kabing with chop rice. Day 5. Gabing day 5. Hindi na may uwi kasi napakalakas ng hangin. At saka alon. Kaya ito na lang. Ginawa namin. Rides na lang. Basta may gas, wala yung darating. Dahil walang ganap na pamimingwit, ito ang naganap. Ayan. Dito na kami sa Butong. Ito ang day 5. Continuous ng vlog namin papuntang dagat. Wala. Kasi nga maalon, malakas ang hangin. Ay, ito muna ang day 5 natin. Kalsada, papunta dun sa spot to. Meron kami pinupunta ang beautiful spot. Kaso, ito yung daanan. Ayan. Dinaanan ng motor na yun. Ito yung spot na pinupuntahan natin na dati. Pasagsagan nung pagkatapos pala ng bagyo, pasagsagan ng dagsa ang tilapia dito. The fiesta. So, ang dami naliligo mga bata, bulabog. Ang dami mga bata. Ang lakas ng lalaki ng doon. Ayan may nahuli din si Kuya. Konti nga lang. No. May huli din si Mami. Ang lalaki ng alon. Lakas ng hangin. Ano yan, tay? Kapa? Sa kapa yan? Ayan, aruyo. Kapa ni tatay, oh. Ginaw na. Ayun, oh, nakakapa din, oh. Ayan, kaya hindi kami makapagbingot. Kasi nga, mahangin. Sobra hangin. Ayun, oh. Nangangapa na lang sila. Kami pahinga muna. Grabe, hangin. Nakabingwit. Oh. Sila nangapa din sila. Meron? May laman? Ayan, oh. Kapa. Lakas ang hangin, mga kapingwit. Ayan, oh. Hindi pa pwede kaming mangmingwit. Grabe. Kapa, nangangapa sila. Meron ayun, oh, panty. Ayun, yung kubo. O, sarap matulog dyan. Kasama jowa. Ang lakas, oh, ng hampas ng halon, ang lakas. Tignan mo, hampas ng alon. O, tapos mamimingwit ka niyan. Hindi nyo kita dyan sa camera, malilit lang ang alon, pero sa actual, ang lalaki niyan. Oh, kalaki. Oh, laki niya. Kaya walang gaano sa laot, eh. Yun lang, nakakapa sila. Ayun, si tatay. Ayun, si Birds Katindig Vlog. Nakakapa. Ayun, ito, huli nila, oh.
Ayan, dami. Oh, lalaki. Ang galing. Ang dami. Oh, may malaking ano. Ano yung malaking yan? Ay, ano, aruyon. Lalaki. Tatlong piraso, no? Ay, grabe. Ang laki. Ang laki nun ah. Ay, nakita nyo na yung ano. Uwi na kami. Ay, ikot muna kami. Dami dito sa tulay oh. Umapaw ba? Baka nandito si Master ano ah. Oh. Talagang dinadayo ko ng mga namin. Yun. Dami. Oh, bubulusok yan. Bababa ka? Oo, saglit lang ito. Hindi kaya bubulusok to? Kaya ng kadena ko, ako pa ko. Nagdaw ba? Ano masama yung gagawa mo? Ano ba? Hindi. Nasa kaligitnaan na ako. Dami pa rin. Tulak. Ay, di kaya. Di kaya. Ako baka malapit sa kadena ko. Dami pa rin. Ito sa tulay. Umapaw kasi yung tubig. Ano sa ilalim mo? Namimingwit. Dito kasi yung mga isda kapag tumaas ang ano, tubig. Wala si Master Michael dito ah. Si Master Michael wala. Ayan. Marami ba sila nahuhuli? Meron din. Yun ang basura. Oh, ang dami. Umarang yung basura dun ah. Yun. Dati nung bumagyo, kababagyo lang. Oh, dami. Siksikan sila dyan. Hanggang doon sa pinakadulong yun. Ayan o. Ito day 5 namin nag-ikot-ikot lang. Hindi kami namingwit. Hindi naman namin alam na meron dito. Meron namimingwit. Kanina pa siya nagyayakag. Tinatamad ako. Pahinga muna. Ayun o. Ang mga bata din dito oh. Ayun doon oh. Yeah, marami sa ilalim. Tutuot mga kabingwit. Ayun oh. Ang dami nga lang basura doon oh, sa dulo no. Naharangan na. Siya sige. Kami mag-iikot. A few moments later. Dito kila Denver. Dito kami nadaan. Ayun yung marine. Dito kila Denver. Yung batang mga ngawil. Dito. Ayun, ayun. May huli kaya sila? Ano yan? Sa lugar na yan. Dire-diretso kami doon. Doon kami. Sa loob. Namimiwas. Dito kami nadaan pag uuwi. Ayan. Marinig na to, marinig. Meron pang isang spot dito. Maliit lang na ano. Maliit lang na tulay. Pero marami rin namimili. Ito, yan. Yan, dyan. Tapos minsan doon kami napasok sa loob nun. Doon kami pumapasok. Dito, yung
Fishing port na Marinig. I love Marinig. Dito yun, sa unahan. Ito yung fishing port. Fishing port ng Marinig. Marami rin ang dito eh. Dami naman dito yung spot, kaya lang naghahanap siyempre. Water lily pa. Yan, sila tatay eh. Madami ng huli. Ayun, kanduli. Bumutas lang sila sa water. Water lily, naglagay sila ng butas. Doon sila nakangawil. Ay, Marinig. May tugtog nga po, ayan. Hindi pa nila inaalis. Bibili muna ako ng quick doon. Good night. Ang lakas ng tugtog dun sa ano eh. Fishing port, love hurts. Kaya walang video. Copyright yun. Pauwi na kami. Kami uuwi na. O anong dala nito Palakad. Uuwi na. A few moments later. Tingin kami ng pechay. Walang pechay. Kalabasa at saka ano lang. Upo. Taniman kasi dito sa kabila. Ayan. Kalabasa yan. Taniman yan dyan. Ang dahil pa dito mga ano, lupain na nakatiwangwang. Ito ang slaughter area ng Kabuyao, Laguna. Thank you. Come again. Oh, dito wala din tinda. Punta na kami ng bayan. Nakakantay namin kasi sana yung walang tinda. Nandoon yung ano lamesa nila. Yung tinda niya ay kainan, ang gulaya. Ay pa makante dito. Ito dati bakante yan. Meron na ngayon. Tuloy pechay. Bukasan, sigurado yun. Dadayo yung yun. At may pag-ugat pa yun. Mga dito. Ayan ang gulay kaso ano? Galing Baguio. Galing Baguio yun. Cauliflower. Kahit sayang nahanap ko. Sa bukid ang meron no. Pasok na tayo ng bayan ng Kabuyao. Diyan, school. Annex. Annex yun, sa hospital. Dito naman. Ayun, building na yun, dilaw.
kulay ba yan? Elementary. Elementary. My God. Nakakaliwa tayo dito. Pasok ng palengke. Diyan na bahay. Sa unahan ay palengke na. Maiwan ko sa'yo. Ha? Uy. Pag meron. Ukay-ukay, manang hikay. Ito na ang palengke. Ganap kami ng King Kong. Wala pang mga talipapa. Ayun. Mahal ng peche na pati dyan pag ano. Saan kami nabiling bigas dyan. Mura, mahal yan dyan. Ang daming pwesto nila doon si Manang ha. Sarap ng manis. Oh. Yellow corn. Japanese corn. Ano? Ha? Japanese corn ba yun? Ito kami sa palengke. Chowking. Sino pumunta? Dito muna kami. Sa parada. Sa SME. Uwi na kami mga kabingwit. Ito ang aming day 5. Naging puti-pot lang. Kasi hindi kayo makalusong. Ang lalaki ng ano. Ang lalaki ng alon. Ayun na CGC. Uwi na. Nobo. Si Dr. Aquino, dyan ako nagpapacheck up ng aking sugar level. Normal naman. Don't worry. Surround. Shout out sa mga sumusuporte sa akin, mga kaganapan. Thank you. Lapit namin sa aking boundary. Sa kami na uwi. Charot. Basta may save na save. Malapit na bahay namin dyan. Nadaming save na save. Diba? Hindi ko kami dito sa kanan. Kanan. Sabi ko kanan. Ayan. Marikita. Ayan ang aming guard. Si Tatay. Shoutout sa'yo, Tatay. Hindi pa, no? Yung mga hindi pa napapadaan lang, pindutin na yan. Papulahin na. Pindutin na rin yung bell. Para naging black at updated ka sa mga kaganapan ni Evelyn Vlog Official. Yung dahil pang ano, lahat not for sale. Okay. May isang bunga. Langka. Sige, nandito na lang.
Shout out. Dito na lang kami kasi sa aming dadaanan papunta sa amin ay lubak. Oh, thank you mga kabingwit. Babukas kita sa day 6.